Oo. Anong problema? Tignan ko lang priyo. Ano? Okay naman. Anong ba? Ba't namamatay ano yan? Okay naman yung pan. Video mo ko sa. Para mo Okay, sa okay. alam-alam na yan. Kaya hindi kumikita si Kusa dahil yung ko ano kayo pinagbibidyo doon. Nakita niya, $32 na. Dollars na yun, Kusa. Hindi mo yung gumagawa ko sa Oo, siyempre, magandang lalaki yan eh. Yan ang mga binabayaran. kasi baka double purpose yan eh. Ayun, Double purpose yan. makakuha pa yan na Kusa, dito ka para masama ka sa mga kapangmalakasan. Ito yung ating supervisor doon sa... Guys, ito yung supervisor ng Aramco. Ito yung magandang lalaki yan. Patay tayo dyan. Oh, yan, mga gandang lalaki. Kung sino may mga habol dito, mga mababae. Pwede. Oh, habulin nyo na to. Patay tayo dyan. Oh, di ba? Pero mabait ito. Huwag kayong mag-alala nito. Maganda ang suporta dito. Sabi marami tayong pera. Oh, siyempre, supervisor ng Aramco yan. Alam nyo kung gaano kalaki sweldo ng Aramco. Yan. 1.8. Oh, $1,800. Oh. Iyo. Di ba? Kaya tayo ko sa. Awi na. Kusa, ibablog ko to, Kusa. Baka ano. Sabihin mo na kung hindi. Oo. Kusa, ibablog ko to. Oo. Sigurado ka, okay ka lang? Oo. Sige. Madali naman kayo magkita ng Pag tao maraming- sa barangay. Pag maraming chicks maghanap sa'yo, sabihin mo, alam nyo na. Yan. Hindi po masay. Alin? Yung sticker. Ewan ko yung sampo. Di ba siya ba nagdala doon? Oo. Tinipid eh. Kaya Kinipit. Yung ginagamit sa iPhone ano eh. iPhone na tire. Oh, ganyan. Pag sports, Oo, yung Mm. slick tire. kalbo. Oo, puro slick. Hindi ano. Kaya nga. Madali ma. Oh, dilim ko sana. Try yun. Huwag konti. ay baril ko sa. Kaya tada. Guys, kabit na natin. Kakabit na guys. Ayan oh. Para malaman natin kung Para malaman na talagang ano. Yan. Yan na. Ilulunod na. Yung fuel pump assembly. Ayun. Para matisting natin. Pada rin. Malakas yung battery niya, Kusa. Yan, pinakabit na yung lock screen. Yung fuel pump. Tropa, saan lang yan? Tapusin mo? Oo. Ikaw, wala ko. Pagod ko niyan. Tinapos ko. Guys, 2017 Silverado. Kinabit namin yung fuel pump assembly guys. Yung sira, no, may ano kasi yung pipe na broken na yung pipe. So, pinalitan din namin. Yan naman, bibirahin natin. Kaya kinabit na yung fuel pump, yung ano, yung parking socket. Start na, Kusa. Okay, start na. Titingin na namin guys. Sige, start.
Wow, start na. Galing mo talaga ko sa. So madali sa amin magkabit ng ng pagtanggal ng fuel pump kasi hindi na namin binababa yung tangke. Tinataasan lang namin yung yung chassis sa likod. Yung niya, yung chassis. Ayun na. Good. Walang engine light ko sa? Ayos. Good. Yan na lang ko lang po na. Ha? Yan na lang ko lang. Pira na lang. tayo. Ayun, talak na muna. Inaw ah. Hanggang 8 minutes lang pwede na yan. Kasi para sa advertise. Pag pang-move ng cellphone. Baka pag kumita na sa YouTube, maganda na mabili natin. Video mo pababa, pataas. Video mo ah. Kusa, no? Pababa ko ah. Video mo para makita. Kusa, sige. Yan. Oh, video para makita yung ano. Yan, sige, kusa. Yan. No, yan. Yan. Yan, simple lang, binababa lang namin. Yan. Yung madali lang siya, nakakasana lahat yan. Yan. So kakabit tayo yung mga sakit sa likod. Mati mo ah. Yung mga wire. Para sigurado. Yan, ilaw na yung sa ano. Kabit na lahat. Nag-lock na. Sakto lang talaga siya kusa, no? Yan, tataas na yung yung sa fuel. Yung pipe. Dudukutin na. Baba ko na. Oh. Ayan, puwapantin na siya. Okay na. Inaalog-alog mo lang ko sa. Puna agad, ano? Diyan ko siya. Baba mo nga ano. Ako sa, ang gagawin? Baba mo. Ha? Baba mo yung ulit eh. Baba kong lifter? Oh, baba ako sa. Baba na. Baka ilalak mo yata eh. Baba. Baka baba na. Taas mo nga natin. Baba. Yan, saglit. Kahit di mo na itaas yan, diretso na baba. Yan, di baba. Tuloy? Teka, saglit. Okay, baba.
Tuloy. Sagad yung lifter ha. So kakabit na yung ano, yung bolt chassis. So thank you guys for watching. Bye-bye.